Hi guys, it's me Paulang. Welcome to my vlog. So this is my first vlog, so I hope you enjoy and watch until the end of this video. And today's video, I will do my everyday simple makeup routine, and pwede natin itong gawin kapag nagmamadali, magsisimba, papasok sa school, or yung mabilisang mga gala, ganon, and yung mga party, mga party natin na unexpected party or something like that na may party tapos wala tayong gamit, and then ito, pwede natin ito magamit, yung mga gamit na to. So, keep on watching and keep on watching this video, and let's start this makeup routine. Let's go! So, yun guys, ito yung una kong ginagamit na product. Kasi pag ito yung ginamit ko, hindi na ako nagpupulto. Kasi ito, maputi na siya sa mukha pag nilagay mo siya. Hindi na rin ako parang ito na yung pinaka-primer ko sa mukha. So, ito siya. Dr. Whiteley Dermacared Technology. So, sa acne, anti-acne din siya. So, ano yung ginagamit ko? So, kasi nga, diba, yung face ko, siya, kapag ka mga ibang brand or nangangate or nagkaka-pimples ako. So, yung ginagamit ko is ito. So, para naiiwasan ko din yung acne ko. So, yun na. So, ito yung ginagamit ko. And bigay lang to sa akin ng pinsan ko. May ito sa akin din siya. So, ilalagay tayo sa akin. So, konti lang ilalagay natin kasi kapag masyado tayo nang masyado siyang puputi. Pero nag-aano pa din.
eyeshadow. So, sa eyeshadow, ito yung gamit ko. Color design yung pangalan. Minyak mo. So, ito yun. Ito siya. Yan. And yung ginagamit ko is yung white and then itong light. This one. Yung light. Yung white. And then nasa ilalim itong white, pinaka-base. And then papatungan ko siya nito ng medyo light brown. Para hindi siya masyado kita. Kasi ayoko yung masyadong along sa mata. So, lagay tayo ng konti. So, yan guys, yung brown. So, yan. Hindi lang talaga siya kita kasi nga super light lang siya. Pero, kapag nandito nasa lang, pero pag dito, kita siya eh. So, yan. Kasi super light nga lang kasi nga, kaya hindi siya masyadong kita. Pero, yan. So, palibasa hindi ako marunong magkilay. So, X yung kilay sa atin. So, natural yung kilay na yan. Dahil natural yung kilay natin na yan, nagaganto lang tayo. Yung brush lang. Sabi sa inyo, brush lang tayo. Brush. Yan, ganto lang. Yan, kahit ano lang, ganyan lang. Para lang umayos siya. Kasi di talaga ako, yun yung hindi ko natutunan kung paano ang magkilay. Awan ko kung ba't hindi ako natutong magkilay. So, gagawin ko na to, huwag lang yung pagkikilay. Nahihirapan talaga ako sa kanya. Hindi ko siya forte. Tapos ito yung ginagamit kong blush on, yung clay blush. Yan, clay blush. Yan lang ginagamit ko. Masyado akong matipid sa diba? So, yan. Kasi ito kasi pwede mo na din siyang ipang eyeshadow. So, pag tinatamad din ako, kapag talagang madaling-madali na, hindi na makapag ng makeup, ito na lang din. And ito na din yung kinikip ko kapag ma-attend ako ng party, ng dugo, ng mga classmates ko, ng mga friends ko. So, ito yung blush on, instant blush on and eyeshadow na, and lipstick na 3-in-1 na talaga siya. Ito na yung ginagamit namin kapag wala kaming masyadong dala or wala kaming masyadong makeup kit na dala nung magkaroon ko party kung nakalimutan. Basta ito, wala nang mawawala. Basta, yan, papapak na agad. Papapak. Learn. Ganda. Ganda na. Ayan, tapos nalagyan na.
makapal na siya. Ayan. Lapit tayo. Where is the sunod? Pesos pababa, ganun yung price niya. 50 pesos pa lang. So, wala pa siya so 100, ganun. Kasi naka-sale to nung binili ko sa Watsons. And ito yung napili kong color kasi I don't think kung meron pang ibang color, pero ito talaga yung nagustuhan kong color kasi dark. I love dark lipsticks. So, mga dark red. Gusto ko yung masyadong mapupula kasi nga feeling ko kapag ka-light, hindi kasi siya kita. And then yung mga nudes, parang hindi kasi bagay sa akin pag mga nudes yung kulay. So, mga dark yung pinipili ko talaga. And uma-agree naman yung mga friends ko na mas bagay kapag mga dark. So let's apply it. Ito na ang aking makeup look. Ang aking my everyday simple makeup routine. So, yan lang siya. Nanalusin natin ito. Let's try it. So, ganyan lang ang aking makeup. And then, lagi kasi nakabuhag ko. So, yan. Nakalugay lang or minsan nagkikita ako half or may clip dito kung anong clip or kung anong klaseng party yung pupuntahan. Yan. So, this is the end of my video. So, ito na po yung look ko. So, yan. So, ito na po yung aking pinaka finished look. So, thank you for watching. Please like and subscribe and click the notification bell so para updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. So, thank you for watching. Please stay safe and God bless everyone. Bye! Thank you.